My DIY Christmas Decor Part 2. Alam niyo ba na sa buong mundo, tayo mga Pilipino lamang ang mayroong mahabang panahon ng pag-celebrate ng Pasko? At ito ay nag-uumpisa sa buwan ng Setyembre hanggang Disyembre. Kaya naman sa mga panahong ito ay marami ka ng mga makikitang naggagandahang mga parol at mga dekorasyon sa bawat tahanan at makukulay na ilaw sa bawat kinita.
Ito na po ang aking nagawang Christmas village. Lagi po nating isa sa isip na hindi naman po natin kailangang gumastos ng malaki para po tayo makapag-decorate. Ang importante lamang po ay ang gamitin natin ang ating imahinasyon at ang ating creativity para po tayo ay makapag-decorate. At hindi naman po kailangan na tayo gumastos ng malaki. So sana po ay nagustuhan po ninyo ang aking ginawang Christmas village at maging inspirasyon ito sa inyo. At huwag niyo pong kalilimutan na mag-subscribe, click the notification bell para lagi po kayong updated at i-share po ninyo ito. At wish ko po na magkaroon po tayo ng masayang Pasko at ang importante po sa lahat ay ang makasama po natin ang ating buong pamilya na i-celebrate ang pagsilang po ng ating dakilang Panginoon. Sana po ay nagustuhan po nito at lagi po kayong sumubaybay sa akin pong mga ina-upload na video. So, muli po, salamat po sa aking mga subscriber at hanggang sa susunod na video pong muli, ito po ang inyong Abuela Ola!